Umpisa na po natin magkayo ng nyog mga ka-farmers. Nagigising lang natin. Medyo napagod kasi tayo kahapon kaya napuya tayo. Biyakin muna natin. Kailangan amoyin nyo. Baka kasi may damage. Ako, tapos na. Kailangan tanggalin nyo to. Nag-iiba ang timpla ng ng rice cake pag mayroon yan. Pero kasi nito tatanggalin natin. Yan. Yan yung nakakaano sa rice cake natin. Nangangamoy mantika. Hindi mo to tinanggal. Nangangamoy langis. So dapat tanggalin mo mabuti yan.
Tapos na. Ano? Yan yung pansahog natin sa bigas. Tsaka to pala, ito yung prepare natin na dahon. Yan. Dapat takpan kasi baka madumihan. Tsaka itong isa. 3 hango lang pag pag 5 kilo. Kailangan tatakpan talaga natin yan.